Hi guys! Welcome back to my channel. May gagawin naman pa akong tutorial ngayon guys kung paano mag-download ng sound effect at maglagay sa inyong YouTube video. So, ngayon guys, ituturo ko pa sa inyo ngayon. May nag-request po kasi nito si Secure Angie Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo. Wow! Angie Vlog. Ayan. Ginagawa ko to para sa iyo. So, I hope may matutunan ka nito. Watch and learn, CC. Wow! And then, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko guys, ayan. So, don't forget to subscribe para updated po kayo sa mga next video ko. So, let's do this! Ayan! So, ngayon guys, punta tayo sa YouTube. Sa YouTube, and then, i-search natin ang title ng sound effect guys, sound effect. Search natin yung title ng sound effect, ayan. Ano ginagawa mo? Ayan. Sound effect. Sound effect. Yan. Ginagawa mo. Ayan siya guys. Ginagawa mo. Ginagawa mo. So, ayan siya. Tapos, pindutin natin yung arrow dito sa taas. Yan siya. Tapos, copy link. Ito, copy link. Ayan, copy link natin. Yan siya, di ba? Tapos, exit ka dito. Tapos, punta ka sa Google. Ayan, Google. Tapos, punta ka sa converter. Ayan, converter guys. Tandaan nyo yan, converter. Converter. Ayan. So, tapos, pindutin mo itong sa YouTube to MP3 converter. Ayan. MP3 lang siya kasi hindi siya video guys. So, MP3 lang siya. Ayan. Tapos, idiin mo pa-press dito, copy-paste mo dito yung link. Ayan. Tapos, convert mo siya. MP3 yan siya guys. Pindutin yung MP3. Tapos, ayun, download nyo. Download nyo yan siya. Ayun, finish na. Tapos na siya na-download guys, diba? Ayan. Tapos, puntahan na natin dun sa download natin guys. Puntahan na natin siya dun sa my download. So, dito tayo sa music natin. Ayan. Tingnan natin yung dito yung na-download natin guys. Ginagawa mo. Ang bilis. Asa na ba yun? Dito nyo hanapin sa my download. Ayan. Ayan guys. Bilis. Dito nga mga, dami nga mga ano dito. Ginagawa mo. So, kung gusto nyo hindi na kayo maglabas-pasok sa dito guys, hanapin nyo lang yung sound effect. May ano dito 30 sound effect. 30 sound effects. Ayan. Ayan. Ito ata yun siya. Nasaan na yun? Ayan guys, may ano siya diba? Ayan. I-search mo lang yan siya dito sa YouTube. Ayan, mga sound effect na yan, ito. Tapos, copy link na yan siya. Copy link. Ayan. Copy link na yan siya, diba? Tapos, exit ka na dito. Pagkatapos mong mag-link, exit ka na dito. Tapos, punta ka dun sa my Google.
Ayan, punta ka dun sa may Google. Tapos, search mo yun guys, yung converter. Converter. So, ayan siya, converter. So, ayan. Search mo yung converter guys. Tapos ito, YouTube to MP3 converter. Ayan, pindutin mo yan guys. So, ayun. Pagkatapos mong pindutin yon, so, ganito yung lalabas guys. Ayan. Tapos, ilong press mo yan siya. Tapos, i-paste mo dito yung link. Ayan siya. Convert siya. Convert. And then to MP3. Ayan. And then, download. Ayan siya guys ha. Download na natin siya guys. Ayan sa ibabaw. Nag-download na siya dun. So, ayun. Naka-download na siya. Naka-download na siya, diba? So, puntahan na natin siya ngayon guys sa may download natin. Dito sa may ano natin. Ayan, dito siya makikita sa may download. Ayan, 30 sound effects. So, ayan guys, ito yan siya. Ayan na siya, diba? Mga sound effects na yan. 30 sound effects. So, ayun. Kailangan guys, para hindi na kayo palabas-pasok dun sa YouTube at saka Google. YouTube, Google. Mag-ano na lang kayo ng audio trim. Yan. Audio MP3 editor. Ayan siya guys. I-edit mo lang yan. I-cut mo lang yan siya guys. Ito kasi, ito na yung 30 sound effects, diba? Yan. Nasa ibabaw. Ayan yung ikakat natin guys. So, i-play natin siya dito. So, ayan, na-trim na siya guys ha. Lagyan natin dito sa taas may trim. So, ayan, trim yan siya. So, lagyan natin siya ng file name. Ano ba yung file name nun? Chipmunk Laugh. Chipmunk Laugh. Para hindi na kayo malito pag guys. Pag ilagay niyo sa video niyo, kailangan may pangalan na siya. So, ayan. And then, pindutin mo yung plus dito. Add na yun siya. Masasave na yun siya, guys, ha. So, hanapin natin yung hanapin natin yung Chipmunk Laugh. Hanapin natin dun sa may audio trim. Dito. Dito makikita na natin yun. Dito yan sa Trim Audio. Trim Audio, Chipmunk Laugh. Where are you? Search natin yun. Search natin guys. Chipmunk Laugh. Ayan. Ay, wrong spelling. So, ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. So, ayan. Ganyan lang kadali, guys. Ganyan lang siya kasimple. Ganun kadali. No hassle. Ayan. So, easy. So, easy lang, diba? Tapos, doon kayo punta sa KineMaster. Pagpunta doon sa KineMaster, ayan, punta kayo dito sa KineMaster. Mag-edit kayo ng video. So, mag-edit tayo ng video. Tapos, i-apply natin yung natin, guys. Yung sound effect. Edit sa video. Ayan siya. So, may video na ako dito, guys. Ayan na. Alam niyo naman ata, guys, kung paano dito sa KineMaster, maglagay ng vid. Ano po, pang-attire po ngayong Christmas party. Yung ginagamit ko po ito po. Iko ba? Ginagawa mo. Yan. So, may na siya, guys, diba? So, kung kailangan nyo pa siyang dagdagan ng sound effect pa, punta kayo, kung nakat mo na yung lahat, guys, punta kayo dun sa, dito sa My Artist. Tapos, yung audio trim mo, yung mga na-trim mo na mga sound effect. Ayan, lalabas kasi yan siya dito, guys. So, ayan.
So, ayan. Sobrang lakas niya. Hinaan na natin siya. Yan na siya. Ayan na siya. Depende sa inyo guys kung ano siya. Kung Ano po, pang-attire po ngayong Christmas party. Yung kung gaano siya kalakas yung ano nyo pag ko ba? Ginagawa mo. Yan. pag ano nyo. Depende na sa inyo yan guys ha. Kung ano mga pang style ng pang effects nyo dyan guys. Style ng pang effects nyo dyan. Ayan dito kasi na marami na akong kinat ko na kasi siya para hindi ako labas pasok. Kinat ko na siya. Ayan kaya marami na to siya guys dito. So ganun lang kasimple guys. Ganun lang kasimple. Ganun ka guys. And don't forget to like, share, comment below, and subscribe to my channel so para updated kayo sa mga next video ko guys. So, thank you so much.